Kasama mong natatrapik. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Hey, Metro Manila, check your love radio tic-tacs. It is now 30 minutes after 8 o'clock. Huling oras, huling banat, huling hagupit ng pinakamasayang programa sa radyo sa Metro Manila. Ito ang EDSA! That's right mga kabisyo, ito po ang programang EDSA. Hindi porket traffic ang EDSA, nakakalungkot na, nakakabanas na. Hindi po, dahil sa EDSA, ang saya-saya! Ang saya-saya, clap your hands! Ang saya-saya, clap your hands! Kasama pa rin po, siyempre, ang pinakamatalino sa lahat! Hindi na tender, pero juicy pa rin kag nag-arago mo. Siyempre, kasama niyo rin po inyong abang lingkod. Diego Bandido! Pag may buhok, ano? Nadali mo. Hindi ako yan. Ay, naku, sa mga kabisyo po natin dyan, sa mga pauwi na ng bahay, sa mga miss na ang kanilang higaan. Oo, kasi nga hindi ka pa dapat ang sinasabi ng utak mo, ang sinasabi ng katawan mo, hindi pa ako dapat papasok. Pero ang sinasabi ng bulsa mo, kinakailangan mo na pumasok, wala na akong laman. Arago! Maluoy ka. Pero mga kabisyo, there is nothing naman to na manghinayang ka, 'di ba? Kasi gumastos ka man, pero na importante is nag-enjoy ka, especially yung mga umuwi ng probinsya. You did spend quality time with your family, nakapag-reconnect ka sa mga old friends, nakapag-reconnect ka sa mga relatives mo. O wag ka lang makipag-reconnect sa mga ex mo. Oo. Yung mga umattend ng reunion? Oh no! Ha! Kala nyo makakaligtas kayo? A-attend ng reunion dahil curious siyang makita ang kanyang ex-lover. Pero may asawang tao ka na. Naku, bad yun, friend. Hindi tama yun dahil posibleng magkasala ka sa iyong asawa, magkasala ka sa iyong pamilya, at higit sa lahat, magkasala ka sa Panginoon. Kasi tandaan nyo, ang pagkakasala ay hindi po basta aktong ginawa mo. Dahil ayon sa Biblia mga kapatid, baka masunog ka ha, sinasabi na magkakasala po tayo sa pag-iisip pa lang. Yung tipong iniisip mo pa lang ang gagawin mo, nagkakasala na tayo. Kaya sa mga kabisyo po natin dyan, mas maganda iwasan po natin ang magkasala para nang sa gayon, hindi, saan siya pupunta Hindi siya mapunta sa? Hindi siya mapunta sa dagat-dagat ng apoy. Oy, batiin ko lang, shoutout nga pala kay Konsehal Toti Ropeta ng Imos, Cavite. Konsehal, maraming salamat sa pakikinig. Isa sa mga suki natin to. Ito yung John Lloyd ng Imos, Cavite. Pag si Konsi Toti nakita mo, bigote pa lang, ulam na! No. Maraming salamat, Konsehal. Ito, very supportive to si Konsehal kasi nung nagkaroon kami ng Christmas party sa mga kabataan sa church namin, sa Living Grace Christian Church, nag-abot siya ng mga pamigay natin sa mga kabataan. Natutuwa naman ng mga kabataan. Maraming salamat at mabuhay po kayong lahat.
Alright, tsaka syempre sa aking kumare, Princess and Ronron Furniture, na kung saan natambakan po ng mga order, grabe. Sobra-sobra. As in, parang ang daming sibuyas! See you soon, Mari Weng! Uy nga pala, yung pinampakisuyo mo sa akin, inabot na tayo ng 2024, wala pa rin. Sige lang. Alright mga kabisyan, tabayanan, susunod na! Pagkagat ng dilim! Totoy na! Now, I'm gonna leave you with a song para sa mga babaeng nagngangalang Amanda. Chose number